So, magandang umaga po sa bawat isa. Um, sino po yung grandparents po dito sa ating kalagitnaan po? Meron po ba grandparents sa ating kalagitnaan? Ayan, happy grandparents day po sa lahat po ng mga lolo at mga lola ng church. Uh, our church is blessed if we have young people, we have married couples and also our church is so blessed to have grandparents in our church. So, pag grandparents po, no, isa sa mga problema po nila is nagkakaroon na po sila ng pag-iisip na makakalimutin sometimes. Uh, agree po ba yung mga grandparents po natin diyan? Uh, ako po kahit hindi pa ako grandparents, isa pa lang akong tatay makakalimutin na ako how much more <laughs> sa mga lolo and lola po natin. So, uh, this morning po I uh, we will going to talk about God's pattern for thinking. God's pattern for thinking. Uh, as a review po as a recap, uh, last Sunday we are talk about joy and peace. Uh, we discuss about Sintike and Udias. Uh, supposed to be there is a reconciliation. Uh, and also, we talk about uh, as Christian. even though there are some sim circumstances that uh, we are still commanded by God. Our duty is still rejoice. Why? Because we rejoice in the Lord. And also, we discuss about prayer. Uh, the supplication that we need, the need of our church, and we need to pray for it. So, our title once again is God's pow pattern for thinking. So, if if we are going to talk about thinking, God, uh, our thinking matters to God. It is the things that shape our being. What we always think, we soon we become. Um, when we still have a divided session, I still remember, uh, dito kami, area dito, kahit hindi pa ako married, nandito ako sa married class uh, under ni Manong that time. And we still remember, di ba, kumukuha tayo ng offering. And there is one attendees of Sunday School, uh, nagbibigay kami ng offering, tapos nalaman ni Mami Belle, na yung envelope na binibigay niya is empty. Sinusulatan yung envelope ng amount pero dun sa envelope ay walang nakalagay. So probably you can think of that person that maybe that person is thinking that he can pull the people in the Sunday school because he give the offering but the, the offering envelope is empty. Kung ganyan yung pag-iisip, uh, there will be a problem pero alam po natin mga kapatid, yes, you can fool the people, but you cannot fool God. Bakit po mga kapatid? Even though we think that, sabi nga nila, our thoughts, our thinking is ito yung pinaka-secret na meron ng isang tao. Di po ba? Hindi ko alam kung anong iniisip ninyo ngayon. Alam nyo po ba kung anong iniisip ko ngayon? hindi nyo alam. Okay? So, sabi nga, ito yung part, ito yung human experience na meron po tayo na hindi malalaman ng kung sino mang tao. However, there is only one who can know what is our thought and what is our thinking, and that is God. He sees our plans, He sees our motive, He sees our uh, uh, thoughts na meron po tayo and also He sees our heart. Sabi nga sa Proverbs chapter 21 verse 2, Every way of a man is right in his own eyes, but the Lord pondereth the heart. O ang Panginoon sinasaliksik niya kung ano yung nilalaman ng puso ng bawat ita, isa. And even in 1 Samuel chapter 16, this is talking about Samuel itself as a prophet at naghahanap sila ng king during that time. Pero si Samuel, ang tinitignan niya is yung countenance, which is yung appearance ng tao na magiging king ng Israel. Pero ang sabi ng Panginoon sa kanya, God is not looking in the countenance of the people, but He is looking to the heart. In 1 Samuel chapter 16, verse 7, you can see that. And in first uh, in and in Psalms 139, I think in verse two, we can see there that even in our thoughts, God knows it. Now, in our thinking, in our mind, nanjan po yung battleground, which is the word use, which is the flesh use, and the devil wants to control our minds. Na is niyang kontrolen, kasi once that Satan destroy our mind, automatically we will be useless in God's ministry. And also, those unbelievers, they cannot really understand what is the gospel is. That's why we as Christian we have already the mind of Christ. And this mind, yung pag-iisip po natin, that's why God gave us a mind to know Him. Okay? And to set our mind on things that are above. Bakit po mga kapatid, because we can leave a powerful spiritual impact not only to the believers but also to the unbelievers. Gaya po ng sinabi ni Jonathan Edward, sabi niya, I quote, The ideas and images in man's mind are the invisible power that can constantly govern them. So let's open our Bible po sa Philippians chapter 4. Chapter 4 po tayo. Can I ask everyone to please stand? Uh, sa mga bisita po natin na wala pong Biblia ay meron po dito sa screen po natin. Pwede po natin, ano, um, sis, pwede pakibabaan ng konti yung volume kasi nag-feedback. Thank you. Uh, Philippians chapter 4. Philippians chapter 4, verse, basahin po natin yung verse 1 until verse 8, ay verse 9. But we will going to focus Uh, this morning, verse 8 and verse 9. Verse 1 of chapter 4, Philippians. Sabi po dito, Therefore, my brethren, dearly beloved, and long for my joy and crown, so stand fast in the Lord, my dearly beloved. I beseech you thus and Sintike that they be of the same mind in the Lord. And I treat thee also through your fellow, help those women which labor with me in the gospel, with Clement also, and with other my fellow laborers whose name are in the book of life verse 4 rejoice in the lord always and again i say rejoice let your moderation be known unto all men the lord is at hand be careful for nothing but in everything by prayers and supplication with thanksgiving let your requests be made known unto god and the peace of god which passes all understanding shall keep your heart and minds through christ jesus finally brethren whatsoever things are true Whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, whatsoever things are of good report, if there be any virtue, if there be any praise, think of on these things. Those things which ye have both learned and received and heard and seen in me, do, and the God of peace shall be with you. Let's pray. Mapagpala dakila naming Ama muli Panginoon. Humingi po kami Panginoon ng nang uh, ng dunong sa amin pong pag-aaral ngayong umagang ito. Nawa'y po Panginoon ay hindi lang po manatili sa aming isipan, sa aming puso ang amin pong pag-aaralan kundi maisabuhay po. Dalangin din po namin Panginoon sa mga kapatiran na nasa daan pa lang dalangin po namin ang protection sa kanila ay naway po makapunta rin po sila ng safe at uh, makasama po namin sa aming pag-aaral sa pagsamba ngayong umagang ito. Patawarin niyo rin po kami Panginoon sa aming pagkakasala at dalangin din po namin uh, this day Panginoon as we celebrate Grandparents Day. Dalangin po namin na kung meron man sa aming kalagitnaan na hindi paligtas na grandparents, dalangin po namin Panginoon na ito yung araw, Panginoon, ng kanyang kaligtasan. At hindi lang po sa mga grandparents, kundi sa mga iba pa na hindi pa po ligtas. Tulad kami dinadalangin sa mga pangalan ng ang Panginoong Yesus. Amen. You may be seated po, mga kapatid. And again, um, happy grandparents po. And we are so thankful for these grandparents, these faithful and righteous grandparents na meron po sa atin ngayon, sa ating kalagitnaan. And they are become a good example. Now, um, verse 8 and verse 9, we we're going to study this morning. So, Paul in Philippians, again, as a background in chapter 2, ito yung inaadmonis ni Apostle Paul. Uh, he encouraged them to be in the same mind, just like the Lord Jesus Christ. Ito yung masasabi niya po dito sa verse 7, Let this mind be in you which was also in Christ Jesus. In the very beginning po ng chapter 2, Paul was already mentioned. Bakit po niya ito binanggit sa kanila? So that will manifest in our life change in Philippians chapter 2 verse 12 to 16. So in passage that we will going to study this morning, we will going to three, discuss three main things and that is evaluation meditation and application sa tagalog susuriin ano yung dapat nating suriin titignan ano yung mga dapat nating pagbubulay-bulayan at paano po ito isasabuhay yung tatlo po na yan so yung una evaluation susuriin ano yung mga susuriin po dito yun po yung pag-aaralan po natin sabi po dito sa verse 8, Finally, brethren, whatsoever things are true, honest, just, pure, lovely, good report, virtue, at saka praises na nabanggit po dito. But look at the word finally. Pag sinabing finally po mga kapatid, ibig sabihin nag-change na po si Apostle Paul ng topic. Okay? Ito yung ine-emphasize po niya the subject that introduces the guidelines of how Christians should think. Ito yung, yung pattern natin kung paano po tayo bilang isang mga Kristiyano ay mag-isip. Every thought that enters our mind must pass through this filter. Kailangan natin i-filter sa mga bagay po na ito. Okay? Now, what are the things that our mind should dwell on? Una, na no makikita po natin sa passage na binasa po natin is, sabi po dito, Finally, brethren, whatsoever things are true, katotohanan sa Tagalog. It's, it means the real state of affair that which conform the reality. In the final analysis, whatsoever God says on any given subject, it is true. Kung ano yung sinabi ng salita ng Panginoon ay it's true. And not only the Word of God. So why should we think on things that are true? Bakit nga ba pag-iisip, isipan, pagbubulay-bulayan po natin ang mga bagay na makatotohanan? Number one is because God is true. God He Himself is true. Totoo po on ang Panginoon sa Romans chapter 3 verse 4. Sabi po doon, let God be true but man a liar all people are liar. There are some sinasabi na white lies pero still we lie. In our life, in our past life, nagsinungaling na po tayo. Okay? Meron na tayong pagsisinungaling pero napaka-clear ang Biblia na kung saan ang Diyos ay banal at ang Diyos po ay hindi nagkakasala. Therefore, ang Panginoon, He is true. Ano pa mga kapatid? Because God is the, God the Son is true Himself. Anong sinabi po John sa John chapter 14 verse 6 I am the way the truth and the life and no man cometh to the father but by me Even the Lord Jesus Christ he himself he is telling that he is true I am the truth Ano pa po mga kapatid because the spirit is truth the holy spirit is truth sa John chapter 15 verse 26 we consider the spirit of truth In John chapter 16, verse 13, the spirit of fruit that guides our thinking in truths. Tingnan po natin, John 16. Actually po, kung makikita po ninyo dyan sa John chapter 14, 15, and 16, dito po yung sinasabi na ang Panginoong Jesus ay ang darating po yung comforter. 16 verse 13. Sabi po dito how be it when he the spirit of truth is come referring po sa so whole uh, comforter in chapter 14 verse 26 Sabi po dito how be it when he the holy spirit the, the spirit of truth is come he will guide you into all truth how he shall not speak of himself but whatsoever you he shall hear that shall he speak and he will show you things to come So the Holy Spirit, the God, he himself is truth. The, the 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 Jesus Christ is truth and even the Holy Spirit is the truth which is guiding us to truth. Sa katotohanan, i-guide tayo. Ano pa po mga kapatid? Because the God, the God's words is truth. Ito yung salita ng Panginoon ay still katotohanan. Sa so John chapter 17 verse 17. Sabi po dito, sanctify them through thy truth. Thy word is truth. Ano po po mga kapatid? Because true worship is based on truth. John chapter 4, balik po tayo sa chapter 4. <clears throat> John chapter 4 verse 23. Sabi po dito, But the hour cometh, and now is, when the true worshiper shall, shall worship the Father in spirit and in truth. Sabi po po dito, For the Father seeketh such a worship to worship Him. Verse 24, God is a spirit, and they that worship Him must worship Him in spirit and in truth. So makikita na po natin mga kapatid, the, that God whom we are worshiping he is truth even the son even the holy Spirit even the word of God even the way we worship god is in truth even in uh, because the truth incarnate set us free because in John chapter 8 verse 44 we have the father which is a deceiver but because of the grace of God we are out of that circumstance Uh, circumstance. John chapter 8 verse 44. Ito yung sitwasyon kung wala ka pang Kristo sa iyong puso. Verse 44, Ye are of your father the devil. The last of your father ye will do. He was a murderer from the beginning and adobe not in truth. So hindi nananatili Si si devil ang kasamaan sa katotohanan kundi sa kasamaan because there is no truth in him when he speak a lie he speak it of his own for he is a liar and the father of it satan is a father of lie he don't want truth so tayo as a believer we have the father which is truth the son which is truth the lord jesus christ The Holy Spirit is truth. He is guiding us about the truth. The word of God is truth. So we as Christian, also po mga kapatid, we are the people of truth. There is a instances na sa trabaho po namin, naglalaro sila ng basketball, 'di ba? May mga ganon, parang mga team building. Naglalaro sila ng basketball. I just watching sa kanila may mga postahan yan. So, syempre, nagkakainitan, nagkakabanggaan. Tapos, uh, nagre-reklamo nagre na sila about the score. Tapos, nagulat na lamang ako, lumipat sila sa akin. Brother Arjid, alam mo yung katotohanan? Ano yung score namin? Di ba? <laughs> they know, you as a Christian, they know that you are telling the truth. It is our testimony. So tayo as a Christiano, when we are at work, at school or wherever we are, we are a people of truth because we have that God is truth. Ano po po mga kapatid? When we must examine every word, we must examine every words, we must examine every ideas, opinion before we entertain it in our mind and before we pass it to other people. I-examine po natin 'yan kasi once we did, we we don't examine in ourselves and then we pass it to others tapos hindi pala totoo yun, ano ang tingin nila sa'yo? You are a liar. ba? Diba? Tayo sana as a Christian, we promote truth but we promote lie. So that's why we need to examine po mga kapatid, every words, every ideas, every opinion po mga kapatid, if this will going to stand in truthfulness. Now, we are not only to think on things that are true, but also we, we need to think on things that are honest honest or in other words is honorable. Kaya sinabi po dito, whatsoever things are honest. So honest means worthy of respect or entitled to honor. It is that which inspire, inspire reverence. It describes those things which are worthy, noble. Anong idea po na meron po dito? Pertains to whatever calls special respect. Now, Just like what I said, ito po yung utak po natin, yung isipan po natin, pinaka-private yan, pinaka-secret lang. Unless sasabihin mo. Pero kung, kung nasa isipan po po yung mga kapatid, sikreto yan, walang nakakaalam. Kung tititigan kita, tapos meron akong iisipin sa'yo, hindi mo alam, hindi ko alam. Pero kung maalam maaalam ng isang tao kung ano yung iniisip mo, yung tao po ba na yun ay masasabi niya that his thought is honorable. Reverence, magbibigay ka ba ng reverence kung ano yung nasa isip mo, kung makikita ng ibang tao? And we know that God sees our mind. Kaya wala po tayong maitatago po mga kapatid. Even our minds, even our hearts, even in sunlights and even in darkness, God sees our action. God sees our heart, our thoughts po mga kapatid. Now, Another thing that Paul must mention here is we are to think on things that are just. Kasi sinabi po niya dito whatsoever things are just. <clears throat> just or in other word is right. So it refers to that which conform to the perfect standard of God's righteousness. Pag sinabing righteousness po mga kapatid, we don't have a righteousness. But because of God the Lord Jesus Christ who died on the cross, He was buried and rose again, we have the righteousness. And in our minds, we have the righteousness which is in Christ. Ang pattern po natin po mga kapatid, being just or being righteous, is the perfect harmony with God's eternal, unchanging standard revealed in the scripture and that is a righteous that we can see. So as a believers, continually evaluate every thoughts. Pwede po natin tanungin ang ating sarili, does that to which you are giving your mind conform to the holiness of God? Or there is a tainted? Holiness po ba? O oh, merong konting nahahalo na hindi uncleanness, uncleanness dito sa minds na meron po tayo. Now, another thing is, it was mentioned here, whatsoever things are pure. Whatsoever things are pure. So pure means that it is free from defilement or stainless. Pag sinabing pure kasi walang halo. Puro. Diba? Yan yung idea po. So ano yung sinasabi po ni Apostle Paul dito? Sabi po niya, dapat yung mind po namin, natin as a believers should not contaminate with sin which is pag sinabing pure kata is talking about morally and inwardly pure. Yung bang iniisip po natin mga kapatid ay meron bang kalaswaan yan? Yung naisip po natin. We know, we know that it was mentioned in Romans, I think in chapter 1. But if you lust, if you look at a woman and you lust for it, it is sin. It is called adultery na nga. Tinignan mo pa lang, naglalas ka na sa mata mo pa lang ha, sa puso mo. The Lord said, you commit adultery. So tayo, as a believer po mga kapatid, when we think, when we are looking to each other or in our private time, yung bang iniisip po natin is, is pure or meron bang halo na hindi maganda, kalasuan. Pero sinabi na po not, na, dito ni Apostle Paul, In the way we think, it should be pure. Sasalain na po natin yan mga kapatid, kaagad-agad. Dahil alam po natin that God is looking and He knows what is our thinking. Another thing po mga kapatid, that it was mentioned here, is lovely, lovely. Sabi po dito, Finally, brethren, whatsoever things are true, whatsoever things are honest, whatsoever things are just, whatsoever things are pure, whatsoever things are lovely, lovely, lovely refers to the conduct which adheres to someone. It is that conduct which is placing in its motive, in its action towards other. So, ito bang ko? ay magbibigay kaya it will produce unity it just it, it will produce kaya ng happiness sa ibang tao pag alam nila yung inisip mo natin it it is produce kaya ng peace o hindi kung hindi po mga kapatid automatic po niyan dapat tanggalin po natin sa isipan po natin but if our thoughts is lovely just put it in your mind okay Just keep it there, po mga kapatid. Pero kapag hindi, just cast it aside. Another thing that was mentioned here na pwede natin magiging filter in our mind is we are to think on things that are good report. Good report. This refers to that which is well spoken of, praiseworthy, highly regarded, or well thought of it is something or someone that deservedly enjoy a good reputation so ibig sabihin po niyan mga kapatid, we as christian are we concentrating on the th good things we see in others or are we dwelling on the faults and overcomings Say other tao the believers must major on the high and noble thoughts especially as revealed in the Word of God, and not dwelt upon the base thought of this corrupt word. So, another thing, po mga kapatid, sabi po na Paul, if there be any virtues, we are to take on things that are virtuous, or in other words, morally excellence. Virtuous means a quality of life which made someone or something stand out as excellence. virtues which is demonstrated in life. When anything in nature properly full, fulfill its purpose, that fulfillment was referred to as virtues or moral excellence. And the last things na nabanggit po dito ni Apostle Paul is we are to think on things that are worthy of praise. If there are any virtues, if there are any praise. So, worthy of praise, describe a thing that is praiseworthy or something that deserves to be praised. So, when the thoughts come into your mind, ask this, is it praiseworthy? Kung nasa isipan po natin, natin, is this praiseworthy? Tapos isipin po natin. Now, not only na pinag-aralan natin, evaluate yung mga bagay po na ito in verse 8 na mention lahat po yan. Alakay po dyan, true, honest, just, pure, lovely, good report, virtue. If there be any praise, think on these things. Isipin mo, ano bang ibig sabihin? Think on these things. Think Actually, yung think po dito is a imperative. It is a command sa mga believer. I-evaluate mo yung mga bagay na to, in verse 8. At saka dapat mong pag-isipan. Ano iba ang ibig sabihin man? You need to evaluate. Ginamit nga po nila sa accounting term which convey the idea of calculating or estimating. It means to think about something in a detail deliberate and logic manner into ones arrive at a conclusion. So ibig sabihin po mga kapatid, every time na meron po tayong thoughts na sa isipan po natin, uulit-ulitin po natin kung ito bang thoughts na ito ay tama, is this holy, is this worthy of praise, or is this a sin? Meditation means to reflect over and over the truths of God's word and let govern our thinking. Alam po ninyo mga kapatid kung ano yung mga iniisip at iniisip mo at iniisip at iniisip mo. Iyan po yung nagko-control sa ating buhay. Alam po ninyo mga kapatid pag nanonood po tayo ng TV, ano pinapanood? I know there are some people na pag we, na we weirdohan ako because when they watch TV, horror movie, tuwan-tuwa sila. Horror yan, Brad. Tapos tuwan-tuwa ka. Pero most of us, sino ba takot po sa mga horror movie po dito? Sino takot? Eh, iba kasi hindi natatakot eh. Kung, kung nanonood ka ng horror tapos natatakot ka, anong, anong, anong mangyayari? Yun na yung isipin mo pag nasa dilim ka, kalain mo meron biglang spirit na magpapakita dyan, di ba? may, we have experience pa sa dorm. Kuku, si Ma'am Donna was ano dito, di ba? Yung burial niya dito, tsaka sa Tagalog. E eh, na, nandito kami noon, natutulog tulog nga kami dito. Do. And after ni Ma'am Dona na, na, nalagay na sa, ano, sa US, there's one time na pinapakuha namin ng extension dito sa taas. After ng burial, di ba? Tapos sa sigaw namin, Uy, nandiyan si Ma'am! Takbo siya agad. So, natatakot. Kung ano yung nasa isip po natin mga kapatid it will control or govern our being. Automatic po na yan mga kapatid. That's why Apostle Paul mentioned these eight para ito po yung magiging guidelines natin. If we do not take charge of our minds, other will. The word with all its enticement will convince us to shape it into our molds. At ano yung ginagamit ni Satan ngayon? Sa mga nasa paligid, sa mga nakikita natin. Even if you go, going sa EDSA, sa mga EDSA, maraming billboard po diyan. Uh, nakalagay lang doon ay perfume lang pero yung mga nakalagay doon, mga babaeng mga, alam nyo na, di ba? kahit sa advertising sa TV, marami po 'yan. Even in TikTok, marami po 'yan. Even in Facebook, bigla-bigla na lang nag scroll ka, marami kang makikita. That's why we need to be very very be careful po mga kapatid. We need the spirit kung, kung sarili po natin lang mga kapatid, can we able to remove those things in our mind? Yung mga bad thoughts or sinful thoughts, hindi po natin mga kaya po mga kapatid, that's why we have the Holy Spirit which is in truth ay magbibigay po sa atin ng alert net na kung saan ito ay sin sa Panginoon. Tingnan po ninyo sa Romans chapter 12. Romans chapter 12. Verse, uh, sige verse 1 para at least makita po natin yung context. Sabi po dito, I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies as a living sacrifice, holy, acceptable unto God, which is your reasonable service. Verse 2, and be not conformed to this word, but be ye transformed by the renewing of your mind, that ye may prove that which that good and acceptable and perfect will of God. So yung mind po natin mga kapatid must be transformed. It must be renewed. So tayo as believers po mga kapatid, let us guard let us set our guard in our thinking po mga kapatid. We must be careful po mga kapatid na may stimula yung senses na meron po tayo. We must make control or covenant in our minds not to think lustfully on someone. Because if we don't, we will commit adultery in our heart. We commit sin sa ating pong Panginoon. So we must also guard our hearts. Ano po yung igagard po natin, yung sa deeds po natin, desire, attitude that reflect our sinfulness. Ito yung tinatawag na old nature. Pero alam po natin, we have the new nature. And what is that Old nature, Colossians. Tignan po natin. Ito po yung mga gawa ng laman. <coughs> Colossians chapter 3. Tignan niyo po yung verse 5. Mortify or instruction po dito, kill. therefore, your member which are upon the earth, what are those? fornication, uncleanness, inordinate affection, inordinate affection, evil concupiscence, covetousness, which is idolatry. for which things, sake the wrath of god, cometh on the children of disobedience. in the which you also walk sometimes when you live in them. but now you also put of all things, anger, tanggalin po natin, wrath, malice, blasphemy, filthy communication out of your mouth, lie not one to another, seeing that ye have put off the old man, which is his deeds. This is our uh, old nature. So ano po yung instruction po dito, which is our new nature. Nakalagay po dito sa verse 10. And have put on the new man, which is renewed in the knowledge after the image of him that created him. Verse 11 Where there is neither Greek nor Jew circumcision, nor circumcision, barbarian, uh, Scythian, bond nor free, but Christ in all and in all. Dito, put on, therefore, as the elect of God, holy and beloved bowels of mercy, kindness, humbleness of mind, meekness, long suffering, forbearing one another. Forgiving one another, if any man have quarreled against any, even as Christ forgave you, so also do ye. And above all things, put on charity, which is the bond of perfectness. In verse 15, and let the peace of God rule in your heart, to the which also ye are called in one body, and be ye thankful, let the word of Christ dwell in you richly. in all wisdom teaching and admonishing one another in psalms hymns and spiritual songs singing with grace in your heart to the lord so makikita po natin dito yung mga kapatid the old nature that we have we need to guide our thoughts we need to guide our thinking kasi yun yung meron po tayo we are still in the flesh pero meron po tayong na nature sabi po dito put on these things We have the new nature because of Christ. Now, let's go to the application. Application. Tingnan ninyo sa verse 9. Ano po yung binanggit po dito? Balik po tayo sa Philippians. Philippians chapter 4 verse 9. Sabi po dito ni Paul, those things referring po sa nabanggit po dun sa verse 8 which ye have both learned, hindi lang po siguro dyan sa verse 8 kasi ano na to eh, broad na siya. Sabi niya, those things which ye have both learned and received and heard and seen in me. Ano sinabi ng Apostle Paul? Do. You need to do it. Sabi po ni Apostle Paul, and the, Lord, and the God of peace shall be with you. So, hindi lang po yung instruction ni Apostle Paul that we need to guard our minds. Hindi lang po nagtatapos doon. I-filter po natin kung ano yung pumapasok sa isipan po natin at hindi lang po nagtatapos doon si Apostle Paul. He said, do it. Gawin mo ito. So ibig sabihin, nag-guard natin kung ano yung nasa isip po natin at kailangan din po natin gawin hindi lang po yung igagard mo, hindi lang po na, nasa isipan mo lang, nasa puso mo yan, but you need to do it. And that is what we call the application. Now, we must be put into practice ano po itong mga to. Just like what I said, hindi lang po yung verse 7, kundi if you going back to the, in the book of Acts, which is the history of the church of Philippi, kung ano yung tinuturo doon, most especially yung gospel. So we must be put into practice, sinabi na Apostle Paul, the things we have learned. Yung mga bagay po mga kapatid na natutunan po natin. Now, if we are talking about the, the, the Philippian believers, it refers to things imparted through teaching. Yung tinuturo ni Apostle Paul sa kanila. Ano ba yung mga tinuturo? We have seen that in the book of Philippians, napag-aralan na po natin yan. Ano pa yung mga instruction ni Apostle Paul? Ano yung instruction ni Apostle Paul? Even in this very verse, verse 8 pa lamang, sinabi niya, instruction or it's command na dapat think on these things. Ano pa? Yung mga discipleship na ginawa ni Apostle Paul during that time. So it also involves learning gain by fellowship with the teachers. Kaya nga meron po tayong Sunday School. Meron nga tayong mga events na ginagawa. Meron tayong mga ministry na, mag na, na ginagawa sa church natin to think, to teach the people. And if there is a teacher, there is also a learner. Tayo po yun, mga kapatid. Tayo po yung mga natututo. Pero yung natutunan na po natin, mga kapatid, is we must be applied. Ano pa? we must be put into practice the things we receive. Ito yung mga bagay na natanggap. Receive, on the other hand, adds the idea of responding to the things taught and accept those things to be true. Alam po ninyo mga kapatid yung still remember our series sa 1 Thessalonians when Apostle Paul go to that place and preach them, preach to them the gospel, sinabi po doon ni Apostle Paul, I was so happy because you receive my word just like the word of God. Gaya po ng, ng salita ng Panginoon. When Apostle Paul preached, they accept it as a word of God at tinanggap po nila. At alam po nila this is a truth when they receive it. At ganun po yung ginawa ng mga believers and ganun din po yung sinasabi ni Apostle Paul. You learn ito yung mga natanggap ninyo sa akin. And another thing that Paul mentioned here is those things heard and seen. Sabi po niya, "And those things which you have both learned, received, and heard and seen in me, you need to do it." Those things heard, ito po yung sinasabi na Apostle Paul is referring po sa mga tinuro po ni Apostle Paul publicly. Now, They they are not just heard, Apostle Paul. They have seen it in their life. Kung ano po yung tinuro ni Apostle Paul, they have seen in his life po yung mga tinuturo niya. That's why they accept it, uh, the word which is being taught by Apostle Paul sa kanila, mga patid. So we can know that Apostle Paul not only to teach or not only to talk to them, but also we, they can see his walk kung paano niya sinasabuhay kung ano yung tinuturo niya mga kapatid so Paul is not satisfied to impart those things he knew that are important in their Christian work ano pa yung ginawa niya he encouraged them to practice in life those things he taught them This is when spiritual transforming transformation happen. Ano po yung sinabi po ng promise dito sa sulat ni apostle Paul ng Panginoon sa end po ng verse 9 and the god of peace shall be with you. Ang ganda po no ng pangako kung gagawin po natin yung mga kapatid yung mga bagay na tinuro, yung mga bagay na tinanggap natin, yung mga bagay po mga kapatid na ating narinig at nakita sa mga mga ngaral po natin dito mga kapatid, ang pangako po dito is, The God of peace shall be with you. So how can we apply these things? Una, how can we take charge of our thinking? Application na po tayo. How can we take charge of our thinking? We need to realize that we have the mind of Christ when we got saved. Alam po natin mga kapatid, if you are not yet saved, The Bible said that we are all sinners. Sa pag-iisip pa lamang po natin, di ba? Meron na po tayong naiisip na hindi maganda. Naiisip na nagkakasala po sa Panginoon. And we know that the Bible says, for the wages of sin is death. Pero ang ganda po ng sinabi po doon, but the gift of God, which is through our Lord Jesus Christ, which is died on our sin, rose and it was buried and rose again so but the wages of sin but the gift of god is eternal life through our lord jesus christ biruin po ninyo pero ikaw na ligtas na po mga kapatid isipin po natin mga kapatid that we have the mind of christ when we got saved meron na po tayong new natures. we have the holy spirit in which teaching us about the truth tapos sasabihin po mga kapatid, hindi pa natin mapipilter yung pag-iisip po natin. Dapat mapilter na because we have the Savior, we have those Holy Spirit which is guiding us. So we can think clearly and holy before God. Number two, we must block out all resources for simple thoughts. Ano po yung mga kapatid? Mga binabasa natin yung mga pinapanood po natin, mga kapatid, yung mga bagay na, nak na nakikita, yung mga bagay na napapakinggan, yung mga website na pinapasukan po natin, if that will create you a sinful thoughts, you must block it. Mas maganda na lang po, mga kapatid, natanggalin po natin ito because God sees our mind. He sees our thoughts. He sees our heart and we cannot hide anything from God. Pangatlo, take in God's word from every sources. Ano po yung mga sources na binigay po sa atin ng Panginoon? We have the Bible. Sabi po nga dito sa ating pinag-aralan, this is the truth. This is, a God. this is God's word. Hindi po, wala pong error yung salita po ng Panginoon. Amen? Ito yung katotohanan na dapat nating basahin po mga kapatid. At i-fill po natin yung mind po natin ng salita ng Panginoon. Ano pa? Attend po tayo sa mga services po natin. Every services that we have, we must attend po mga kapatid. Kung wala ka naman sakit and you are able to come, wala naman trabaho, why not to come? Sunday school or even in in extension classes. Makikita po natin at pag-aaralan po natin yung instruction yung mga application na may apply po natin sa salita ng Panginoon. And also, we must read Christian books. Huwag po kayong matakot po, mga kapatid, na magbasa po ng mga Christian books. Okay? Ingat lang po kayo sa mga author, pero, uh, just like Apostle Paul mentioned in Timothy, bring those books, di ba? Meron po mga, mga Christian na ginamit po ng Panginoon, na mga writers, di ba some evangelists some pastors some teachers yan po ay ginagamit ng Panginoon to uh, to teach the people and in order for us to grow spiritually ano pa po mga kapatid commentaries devotional uh, or lesson series na meron so yun yung mga sources na pwede nating para ma yung mind po natin ay ma feel po ng salita ng Panginoon even the songs that we listen Pwede po yan mga kapatid, magbibigay po sa atin ng tamang kaisipan, magbibigay po tayo ng kaisipan na iniisip po natin ng Panginoon. Those resources po mga kapatid ay binigay po sa atin ng Panginoon. And let us use is to guide, to guide our minds po mga kapatid. So let all stand please. Again po, sa lahat po ng grandparents na nandito po sa ating kalagitnaan, Happy grandparents po. Happy grandparents po sa inyo pong lahat. And we are so blessed and happy to have you here in church, seeing you faithfully, serving the Lord. So yung mga wala pa sigilang grandchild dyan, pinagpipray na yung mga anak nila na magkasawa na. So let's pray pa mga kapatid. Our, our Father, which is gracious, loving, we are so thankful, O Lord, for... Uh, the things, muli, Panginoon, that You remind us from Your words that we, as a Christian, uh, we should guide our thinking, O Lord, and we should filter, Panginoon, yung mga bagay na pumapasok at iniisip po namin. And uh, also, Lord, we are so thankful for reminding us for the things that we have learned, the things that uh, taught in this pulpit, the things that we have heard and seen in those people who preach in this pulpit. we just pray, lord, that we can apply it in our life. and we just pray also, lord, as we celebrate our grandparents' day today, we just pray again, once again, oh lord, for the salvation of the uh, people, not only the grandparents, but all the people who has not yet uh, professed their faith in christ jesus. and we just pray, also, lord, that your name be magnified in our church, in our services. Uh, that we are going to do for today, O Lord. Thank you, Lord, for our Sunday School. In Jesus' name we pray. Amen. Okay po, service po na.